Hi guys! Welcome po ulit sa ating YouTube channel. For today po, ang gagawin natin ay ang 2021 Bikini Collection. Papakita ko po muna sa inyo. Ayan, sobrang dami kong bikini. I think as of now, I have 18 pieces. Mga pang photoshoot ko po kasi yan or going to somewhere that I can wear it. Ayan, ngayon po, itatry po natin isa-isa itong mga to. Start na po tayo. And guys, ito po yung una nating itatry. One of my favorite po, orange. Kasi po, lumalabas talaga yung skin tone ko na morena. Ayan, try po muna natin. Ayan guys, ito na po ang ating first bikini. Ayan, gustong gusto ko po ito. Kasi ayan, may mga beads pa siya. Ayan. Pili na po tayo ng iba. Ayan. Ito nagamit ko isang beses sa aking cooking show. Ayan. Pero, hindi ko ginamit yung pang-ibaba. Try na po natin. Ayan guys, ito na po ang ating pangalawang bikini. Ang ganda po ng kulay niya. Ayan. Ang lakas maka-sexy. Sa mga nagtatanong po pala kung bakit makintab ako, ayun po kasi ang isang technique pagka nagpo-photoshoot ako, naglalagay ako ng body oil. Try na po natin ang pangatlo. Hanap po tayo. Ito na nga isa. Nagamit ko na rin to sa aking photoshoot isang beses. Ayan. Try na po natin. Ayan guys, ito na po ang ating pangatlong bikini. One piece po siya. Ayan. Ayan, ito po ang nagustuhan ko naman kasi nag-change siya ng kulay. Ayan. Pwede niyo po siyang ganyan na, then magiging black siya. Everything po, all over. Ayan, kung gusto niyo makintab, ganyan di. Ayan. Kung gusto niyo i-change black, ganyan lang po. One piece siya pero sexy pa rin siya tignan. Sexy pa rin siya tignan. Hindi siya yung one piece na balot na balot. Change color lang din natin. Mas maganda siya kapag ganito. Ngayon check na po tayo na isa pa. Ito bago pa lang po. Hindi ko pa nagagamit. Try na po natin. Yung iba po palang swimsuit ko, nabili ko lang lahat actually online. Konti lang yung nabili ko sa may shopping mall. Kasi mas maraming magandang design online. Kaya online shopping. Try na po natin. Ito na po ang ating pang-ilan na, pang-apat na swimsuit. Ayan. So ladies, kung minsan po tingin nyo medyo parang boring yung swimsuit nyo, pwede po kayo bumili ng mga ganito. Tawag po dito ay body chain. Ayan, itatali nyo lang po. Ayan, marami po iba-ibang uri nito. Nabili ko lang po ito ng $3 SGD. Wala pang mga, siguro po mga 100 to 120 pesos. Ayun po. Palit na po ulit tayo. Ngayon naman, mapapansin nyo po yung mga colors ng bikini ko yan, mga ganyan, mga makukulay. Kasi po lumalabas yung pagka-morena ko. Kaya mas bet ko siya. Morena is beautiful. Try naman po natin ito. Ayan. And guys, ito na po ang ating pang-limang swimsuit. Ayan.
Nagustuhan ko siya kasi meron siyang butas dito. So, nakaka-sexy tignan. Yan po. At ayan na po pala si Lucky, yung arawan ng binili ko. Nasa may last vlog ko po yan. Ayan. Yan. Sa may body chain naman po pala, yung mga mga pitit na babae, minsan po gumagamit lang sila ng necklace, pwede na kasi sobrang liit ng waistline nila. Taray. Ngayon po, i-try na po natin. Ito. Ayan. Ayan guys, ito na po ang ating pang-anim na swimsuit. Nabili ko lang po ito, saan ba? Sa Divisoria, siguro mga 30 pesos. Ayan, hindi po lahat ng mahal ay maganda at hindi lahat ng mura ay di maganda. Depende po sa nagsusuot yan. Ayan. Ayan. Minsan bili tayo ng mura, pero maganda. Ayan. Yan, kapag po ganito, iangat nyo lang para kita ang ating bam-bam. Ayan. Pwede nyo rin po ito i-style iba-iba, bahala na. Gusto ko lang po ganito siya ngayon. Minsan, iba naman. Check na po natin itong ating makulay. Ayan. Ito po sa online ko lang nabili. Mura lang dun. Ayan guys, ito na po ang ating pang-pito. Ito ba? Ayan po. Sobrang makulay siya. Pero maganda yung kulay niya, di ba? Angat na angat sa mga tao. Ayan, medyo tago-tago naman ang ating bambam dito. Ayan. Mura lang din to guys, siguro. Nakalimutan ko na, pero mura lang siya. Bihira naman ako magkaroon ng mahal na swimsuit. Isa lang yata. Hindi pa ganun kamahal. Mahilig ako bumili ng mga murang gantong bagay. Pero maganda tignan. Kaya worth it naman, di ba? Kasi iba bumibili ng mga sobrang mahal. Tapos, alam mo na. Tsaka maganda naman po yung quality kahit na. Yan. Try naman po natin ang ating, ano ba? Ito, bagong bili ko lang din. Karamihan po ng swimsuit ko, nabili ko sa online, Zaful. And maganda po yung quality ng swimsuit nila at saka the best talaga yung mga designs. Try na po natin ito. Ayan, yung pa-dragon. Hi guys, ito na po. Ito, pang ano na ba to? Pang 8 or pang 9? Ayan. Year of the Rooster na pero may pa-dragon pa tayo. Ayan po, makikita nyo. Yung iba po sa kanila meron pang tag. Ito po, pwede nyo naman isuot ng mas mababa. Pinili ko lang na ganyan. Beach. Pili na po tayo ng iba pa. Ano pa ba? Ito, bago rin. Ito, halos lahat sila bago. Ito po, i-try natin. Ito po, sinuot ko po ito sa cooking show. Tapos, ang daming nag-bash. Ewan ko kung bakit. Pilipinas! Ano na, 2021 na. Ayan, pero hindi ko pa na-try yung pang ibaba. Ayan, meron pa siyang, sticker. Try na po natin. Ayan guys, ito na po ang ating pang 9 o pang 10. Ito po yung sinuot ko na top sa aking cooking show. Yan, yung mga nag-bash dyan. Baka mag-bash na po ulit kayo, pero swimsuit naman po ito. Hindi na po naglulutong nakabra. Yan.
Ganda, di ba? Pwede nyo rin po ibaba. Pinili ko lang ulit na ganyan. Beach po talaga. Hmm, pili na po tayo ng iba. Ah, ayan, ito naman po. Ito na lang. Arena. Ayan, ito pag pumupunta ako sa mga water park, syempre maraming masyadong tao. Mm, magtago-tago tayo ng iba. Ayan, try na po natin. And guys, ito na po ang ating one piece swimsuit arena. Ayan, maganda po ito pang sports. Ayan, pang scuba diving, surfing, kaso hindi po ako marunong. Ayan, pang water park siya kasi medyo tago-tago tayo. Shoutout po pala sa mga nagpapa-shoutout. Nakalimutan ko na po kung sino kayo, pero i-write down ko na lang po. So, next time na video ko po, sasabihin ko po, babanggitin ko po yung mga pangalan niyo. Matagal na po sa akin ito. Ito yung quality talaga maganda. Ito yata ang mahal sa aking mga swimsuit. Mga 100 SGD or more. Ayan. Pero matagal na po to. Siguro mga 4 years. Nakita nyo, pero ang ganda pa rin ang quality niya. Try na po tayo ng iba. Ito naman. Ayan, ito never ko pa nagamit. Kasi tumaba na po ako. Ang payat ko po dati, then kasya siya. Ngayon, ewan ko, parang masikip. That's why, hindi ko pa po nagamit. Try po natin. Ayan, ito na po ang ating, hindi ko na mabilang. Nakalimutan ko na po. Nabili ko po ito noon pa, pero never ko pong sinuot. Ayan, kasi jumubis na tayo. Ayan. Size S pa tong nabili ko. Ang payat ko pa kasi dati. Ayan. Ngayon, medyo tumatanda na. Ayan. Nahihirapan na tayo magpapayat. Ayan. Ayan, ladies, sa mga morena po dyan. Ayan. Mas maganda po magsuot tayo ng mga matitingkad na kulay. Huwag po kayo mahiya. Maganda yung kulay natin. Yung ibang tao nga gustong magpatan. Tayo hindi natin kailangan magpatan. Ayan, ganyan na talaga yung kulay natin. Pag nakita niyo po ako sa personal, tan po talaga ako. Ayan, kayong mangging Pilipino. Yung iba nga nagastos pa para magpatan tayo natural na, so okay na yan. Accept lang po natin. Ako proud na proud po ako sa may kulay ko. Mas maganda yung ganyan. Be proud of it po. Ngayon, pili na po tayo ng iba pa. Oh, ito one piece din. Matagal na rin to. Ito ang pinakamatagal ko yata, 6 years. Diyan ko po nabili sa may Manila, sa Rustans. Ayan, try na po natin. Ayan guys, ito na po ang ating, hindi ko na ulit mabilang. Ayan, may padding po ito, kaso hindi ko na alam kung nasan. Mas maganda po may padding para hindi bakat yung, alam mo na. Ayan. Ayan, ito nabili ko to ng mga 150 something. So ito na po yung pinakamahal na meron ako. Sa mga mapuputi po pala, maganda po yung kulay nyo. Sinasabi ko lang po, sana yung mga morena ma-accept nila yung kulay nila na maganda din. Pantay-pantay naman po lahat. Ayan, parang yung iba, straight hair, gusto magpakulot. Ako minsan gusto ko magpakulot, ayan, kaya kulot. Yung iba kulot, gusto magpa-straight. Maganda po yung buhok nyo. Maganda nga ng kulot eh. Ayan. Susunod po pala, next vlog ko,
Ayan, itutour ko po kayo dito sa aking tinitirahan. So, sa may condo po ako nakatira dito sa may Singapore. Yan, malaki po yung sa may labas niya. Yun lang. Check na po natin yung iba. Ito po, I bought it from... Hindi, ayan. Sa H&M ko po ito nabili. Try na po natin. And guys, ito na po ulit. Ayan, sa ating di na mabilang kung pang ilan na. Pero medyo malapit na po tayo matapos. Ayan, konti na lang. Yun po. So, kaya po minsan yung cooking show ko, bikini po ako doon. Hindi po ayun yung bra, natural bra, hindi. Bikini po lahat yun. So, marami po akong bikini kasi po yan ginagamit ko sa mga photoshoot ko. Ayan, FYI dyan sa mga bashers. I still love you guys. Ayan. Ito po from H&M. Ito, nabili ko to. Diyan ko rin yata binili sa may Pilipinas kasi may promotion sila. 100 pesos. Ayan. Minsan po may mga promotion sila. Siyempre yung promotion lalabas kapag kailangan na i-pull out yung mga stocks or after summer. Then, ayan po. Ayan, 100 pesos, not bad. Try naman po natin. Ito, bago rin po. Sa may Zapol ko rin po ito nabili. Try na po natin. Ay guys, ito na po ulit ang ating hindi na mabilang na bikini. Sa mga nagtatanong po dyan kung ano pong ginagawa ko dito sa may Singapore, I'm working with the Six Production. Shout out po sa aking boss, producer, director, Mr. Eddie Ho. Ayan. Hi boss. Ito na po natin. Ito na po ang ating hindi na mabilang. Ayan. Ayan po. Shout out to all Six Production members. Hello po sa inyong lahat. Try na po natin ang ating iba pa. Ito po ay one piece din. Hindi ko siya masyadong gusto. Akala ko kasi maganda pag sinuot ko. Ayan, one piece po. Then, have some see-through parts of it. Try na po natin. Hi boss, Eddie Ho. Ayan na po. Ayan. Ito po ako. Maganda naman siya, pero siguro mas maganda siya kung pitit talaga yung nagsusuot. Kasi white siya. So, pagka sinuot ko siya, pakiramdam ko ang jubis ko. Ayan. Pero maganda po talaga siya. Jujubisan lang ako sa may sarili ko kapag suot ko. Ayan. Kaya, sinuot ko lang to isang beses lang. Tapos, hindi ko na sinuot ulit. Ayan. Dito na po ulit tayo sa ating... Sa may Zapol ko rin po ito nabili. Mura lang din. Ayan. Try na po natin. Ayan guys, ito na po ang ating pang maraming swimsuit. Ayan po. Sabi ko nga po galing ito sa may Zapol. Nagustuhan ko po ito kasi po ayan, may beach din po siya dyan. May butas. Malandi. Mga basher dyan, malandi daw ako. Ayan. And ang ganda po na, ayan o, may ano pa. Ano ba yan? Bling bling. Ayan. Sinuot ko po ito one time sa aking photoshoot po. Nag-photoshoot po ako. Tsaka sa mga nagtatanong po dyan, nakalimutan ko po kung anong pangalan mo. Shoutout po sa'yo. Yung iba ko pong tato, most of them, meron pong meaning. Pero yung iba po, wala. Parang trip lang. Ayan. Ayan, malapit na po tayo matapos. Oh no! Oh, ito po pala ang pinakamahal sa may swimsuit ko. Nabili ko ito sa
bikini, bikini somewhere. Ayan. Ito po, nabili ko ng 200 something dollars SGD. Ayan. Maganda po yung quality. Try na po natin. Maganda po siya. Ay, yeah, sorry. Ito po pala yung pinakamahal na nabili ko. Ay, na po yung pinakamahal na nabili ko. Hindi natin afford yung ano. Alam mo na. Ayan po. Anong tawag dito? Yung nasusuot mo ng magbaliktaran. Ganun. Ayan. Try na po natin. And guys, ito na po na ang ating second to the last bikini. Malapit na po tayo matapos. Sorry for takes a lot of time of yours. Ayan. Dito ko po siya nabili sa may Singapore, which is around 200 something. Bella Bikini, ayun po. Maganda po yung mga style nila. Ayan. Sa may, something like Columbia yung design. Ayan. Pwede nyo po ito tanggalin. Ayan. Matatanggal po siya. So, it's like, actually like normal bikini. So, maganda lang yung matching color niya and sobrang ganda dun sa may model na nakita ko kaya tinuro ko. Ayan. Baliktaran po siya. Suot ko po yung sa may kabila susunod. Check na po natin. Ito na guys, nabaliktad ko na po siya. Ayan, maganda pa rin siya. So, ayan. Ganyan po siya, dark blue po sa may loob. Ayan. Meron po itong manipis na padding. So, alam mo na, hindi babakat yung si ano. Ayan. Ngayon po, dito na po tayo sa ating last piece. Which is, I also bought it from Zaful. Ayan. So, nagtatanong po pala, size M po ako. Try na po natin. And guys, ito na po ang ating last piece, which is from Zaful, as what I said before. Ayan, ito po, parang hindi ko pa po siya nasusuot kasi pakiramdam ko yung bottom parang medyo malaki para sa akin. Ayan. Sa mga kababaihan po pala, wag po tayong manghila pababa. Mag-support na lang po tayo kasi hindi naman po talaga masama. Kumbaga, ang Pilipinas po ay medyo hindi pa rin kagaya ng sobrang liberated as I can say. Pero wag po tayo manghila pababa, dapat po mag-support tayo. Kahit po di nyo ako supportahan, okay lang. Hindi ko naman po. Basta po, parang nakakalungkot lang kasi, parang bakit ganun? Parang bakit nangihila kayo pababa? Mind your own business po. Ayan, dapat po lagi tayong happy, positive. Tapos po, pag may nakita kayo sa isang babae na gusto nyo, try to like, motivate by them. Hindi po yung nangihila tayo pababa. Sa mga cooking show ko po, yon mga suot ko po yung aking swimsuit sa aking mga cooking show. Kanya-kanya po kasi tayong strategy. Ayan. So, ayan po. Ang sasabihin ko lang po, salamat po sa mga nagsusuporta at sa mga ladies naman po dyan, kung gusto niyo mag-photoshoot, even though just doing it by yourself, maglagay lang po tayo ng oil. Ayan, ang laki po ng oil ko. Ayan. Para po, shiny. Tapos, mas maganda yung reflex sa camera. Ayan po. So,
See you guys next time. Thank you. Shoutout po uli sa mga nagpapa-shoutout. Sorry po, hindi ko po kabisado yung mga names. Thank you po uli. Sa iba po palang bikinis, ayan. Oo, tumasik yung laway ko, sorry. Ayan. Mag-try lang po tayo ng ibang summer hot. Ayan. Ayan, sa mga gusto po mag-photoshoot. Ayan. Ayan, pwede po tayong mag-match ng, ayan, mga sombrero. Ganyan. Effective po ito sa ating mga photoshoot. So, ayan. Ganyan na. Yan, sa mga nagtatanong po pala, ito po ang aking arwanang nabili. Red chili. Sorry, kailangan ko lumuhod. Ayan. I name him Lucky because I do believe that he is lucky. He will bring the luck to me. Ayan. 9 months pa lang po siya. Bye guys!